Good evening to everyone. Praise God. Thank God for being here tonight. At binabati kita kapatid na ikaw din ay nakasama ngayong gabi. It is proof that you also love God at nais mong maglingkod sa Panginoon nang mayroong kagalakan at hindi po isang sacrifice na maglingkod sa Diyos. Ito po ay isa pong kagalakan na atin pong magagawa at maganap sa ating buhay na tayo po ay makapaglilingkod sa ating Panginoon. Hallelujah. Umaasa ako na mayaman po ang basbas at pagpapala ng Diyos sa iyo at sa iyong buong sambahayan. Kaya bumabati ako para po sa bawat isa nandito sa Pilipinas, sa ibang mga bansa, dyan po sa Europe, dyan sa Italy, dyan sa Amerika, sa Canada, dyan sa Singapore, at maging sa Africa, mga kapatid, umabot po ang ating gawain doon sa lugar na yan. At ang Panginoon po ay totoo pong Diyos ng buong daigdig. Hallelujah. Praise the Lord. So, please get up and let's pray to the Lord. Loving Father, we thank you once again for this good opportunity whereby we can gather ourselves together, Lord, in your presence to bring up our sacrifices of praise and our thanksgiving and to worship you in spirit and in truth. Hallelujah. We love you, Father God, and we love to hear your word tonight. Please speak to us and help us to be able to comprehend and understand. Please open up our minds and our hearts. And Lord God, everything is for you tonight. In Jesus' mighty name, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay nga mga kapatid na how great is our God. Tonight ay akin pong dadalhin sa atin pong pag-aral ito pong mensahe na pinamamagatan ko pong The God That We Serve. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Can you say it again? The God That We Serve? Okay. The God That We Serve. Praise the Lord. Jeremiah 23:23 says, Am I a God at hand, says the Lord, and not a God afar off? Siya daw ba ang Diyos dito lang at hindi doon sa malayo?
Hallelujah. God is everywhere. He occupies every space. At siya po ay omnipresent. Ang ibig sabihin, kahit saan siya naroon. And He is also omnipotent, makapangyarihan sa lahat. Lahat ay kaya po niyang gawin. So, hindi siya Diyos kung wala siya dito at wala siya doon. Because God occupies space. Ang space ay created lamang po ng Diyos, mga kapatid ko. Ang space na yan ay napakaliit compared po sa kanya pong pagka-Diyos. Hallelujah. Sa 24, nagsasabi po, can any hide himself in secret places that I shall not see him? Mayroon daw pang pwedeng magtago, mga kapatid, dun sa mga sikretong lugar, liblib na lugar, na hindi makikita ng Diyos. Ang sabi ng Panginoon, says the Lord, do not I fill heaven and earth? Di baga aking pinupuno ang langit at ang lupa? Yes, God fills the heaven and earth. Hallelujah. Hallelujah. Makikita natin yung outer space at atin pong dinodrawing dyan yung daigdig na hindi natin mawari. Napakaliit kung tutusin. Pinalaki ko po lamang yan. And then, look at it. How magnificent God is. How powerful He is. Na ginawa po niya, mga kapatid, at hindi natin alam kung saan po nakasabit yung daigdig na yan. According to science, that is governed by the power of gravity. Di ba? Kung kaya ang Earth, meron po siyang tinatawag na orbit. No? Pero, huwag ka. Yung orbit is just imaginary. Wala pong nakahawak ng orbit na yan. Wala nakakita ng orbit niyan. Pero it is just an imaginary thing that there is an orbit where the Earth is parang train. Na yung train dumadaan, mga kapatid, sa rails, di ba? So, ganyan daw ang daigdig. So, kung ako po ang mag-isip, iniisip ko, saan kaya nakasabit ang daigdig? Di ba? Pero ang totoo noon, it is governed by the power of God. Hallelujah. Praise the Lord. Yung mga stars, at saka yung mga planets, yung mga heavenly bodies na yan, na hindi po natin mawari, na hanggang ngayon ay wala pong nakatatarok niyan, wala pong nakakabilang niyan. Ang sabi po ng mga scientists, there are billions and billions of galaxies. Galaxy po yan. Ang galaxy po na ating alam ay pinakamalapit po yung Milky Way. No? At ang ating daigdig, mga kapatid ko, ay nasakop lang po sa isang tinatawag na galaxy. Pero there are billions of galaxies na hindi pa po natutuklasan ng tao. At maganda pong sasabihin ko sa iyo, kapag tayo nakasama sa rapture, lahat po ng yan ay kaya nating puntahan. Lahat po lang yan ay kaya nating maintindihan, mga kapatid. Because God is going to make us like Him in nature. Praise God. Amen? So, ngayong gabi, sabi po ng Panginoon, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? Siya daw po ang Diyos ng lahat ng laman. Mayroon daw bang bagay na mahirap sa kanya? Of course, wala. No? Now, itong si Mary, mayroon pong pinsan na si Elizabeth. Si Elizabeth po yung nanay po ni Juan Bautista, di ba? Alam nyo ba nang si Elizabeth ay nagbuntis kay Juan Bautista? Hindi dapat siya magbubuntis sapagkat baog siya. At alam niyo ba kung ilang taon na si Elizabeth nung siya ay nagbuntis kay Juan Bautista? She was 60 years old. Ay, yung mga nagsasabi dyan na, ay nako, 50 na ako, di na ako manganganak. Kung hindi ka pa nanganganak pero mayroon ka namang asawa, may pag-asa pa, kapatid. Kasi si Elizabeth po, na pinsan buo ni Mary, na siyang nanay po ng ating prophet na si John the Baptist, siya po, kapatid, ay 60 years old na nung binigyan ng Diyos ng anak. No? Praise the Lord.
Kung atin po maalala si Abraham at saka si Sarah, yan po, hindi talaga yan ang mukha ni Abraham. Pero wala akong makita kasi noong panahon, wala pa namang camera at wala pang internet sa panahon ni Abraham. So I just pick up an old person and thank God for this person in the internet, mga kapatid. Kinuha ko po lamang yan at nahingi ako ng kaunting pahintulot at binigyan naman tayo. Actually, yan po ay isa pong compliment po ng isang kaibigan. Hallelujah. At yung kanyang asawa na si Sarah, hindi rin yan totoong mukha ni Sarah, pero mukhang si Sarah na rin kasi matanda na. That time, Abraham was about 99 years old, while Sarah was also 89 years old. Kasi nung ipinanganak po si Isaac, 90 years old si Sarah, 100 years old si Abraham. No? So, look at that. If God has filled the heavens with the galaxies and all the heavenly bodies niyan, mga kapatid, na hindi nga nakakabit, pero hindi ka bangga-bangga yan, how much more God can create a baby in the womb doon sa mga barren, doon sa mga baog? Kaya lang Diyos, mga kapatid, na magbigay. Sabi ng doktor sa akin, si doktor, was it Dr. Fernandez, Vernil? Dr. Fernandez ba sa USD? Dr. Fernandez, a veteran doctor who is now in the United States of America, doon na siya po naka-base. Sabi niya, sa tanang experience ko bilang physician, basta na-opera na sa fallopian tube, lalo kung kanan, kadalasan hindi na nagkakaanak. So, you better save money. O, pwede magkaanak pero babae. Pero, bihira. So, prepare yourself to have money para makapag-ampon kayo o di kaya magpa-artificial dissemination kayo sa isang laboratory. And so, mga kapatid, it was a very sad news for us being grandparents kasi po, lalo na ako, lalaki yung aking anak. And then, magdadala po yan ang aking apelyido. At pag hindi magkaanak yung aking bunso, naputol po ang aking lahi sa kanya. So, we prayed to God. We believed God. And then, one day, a certain pastor from the United States of America by the name of Pastor Mark Meyer, ay dumalaw po sa atin para mag-preach dito, mga kapatid. Tapos, bigla siya nag-challenge sa harapan, those of you who want to have a son or a daughter, come forward. And then mga kapatid, pumunta kami. Pati si Vernil, pati si Sister Jean, asawa ni Vernil. Umiyak sila doon mga kapatid, humingi sa Panginoon. Alam nyo, yung kanilang anak ay magbe-birthday na nitong buwan na ito sa 23 of July. At lalaki po. Hallelujah. Online daw ang party. Praise the Lord. Hallelujah. This proves that God can do wonders. Even if men and even if doctors have pronounced na wala pong pag-asa, God is the hope. After all, marami pong plano ang nabubuo sa puso at isipan ng tao, but God has the final say. Amen. And behold, thy cousin Elizabeth, she hath also conceived a son in her old age, and this is the sixth month with her, who was called barren. Ay, baog pala yan. Tawag nila, baog si Elizabeth, kaya hindi nagkaanak. So, Luke 1:37, it says, therefore, with God, nothing shall be impossible. Sa Diyos, wala pong imposible. Amen. Sa Jeremiah 29:11, sabi po, for I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Kapatid, ang plano ng Diyos para po sa atin ay maganda po, mapayapa, at hindi po masama. At
kanya po na nakita na mga kapatid, yung atin pong inaasam na dulo. Kaya ang Panginoon gusto niya na tayo ay sumunod sa kanya para hindi po masira yung maganda niyang plano sa atin. Maniwala ka, God has the best plan for you because He said He has planned for your life to be at peace and not of evil. Pero kung lilihis ka, siyempre, yun yung train. Pagka nalihis yung gulong ng train, eh, madidiril yun eh. So, we have to follow the will of the Lord and love Him sapagkat ang Diyos po ay pag-ibig, siya po ay buhay at nasa Kanya po ang atin pong kinabukasan na maganda. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Then shall ye call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. Tatawag daw tayo sa Kanya, at siya po ay makikinig sa atin, mga kapatid. Tayo ba ay laging tumatawag sa Diyos? Ulitin ko po, God is being honored, and God is glorified, at ang Diyos po ay hindi lang nafa-flattered, but He is praised and He is delighted so much whenever a person go to kneel down and pray unto the Lord. You know why? Kasi it means na ang tao kapag nananalangin, nagtitiwala sa Diyos. Amen? At kung ikaw ay isang doktor at wala kang pasyente, may insulto ka. Bakit kaya walang lumalapit sa akin para magpagamot? Siguro hindi gumagaling pag ginagamot mo. Kaya ang Diyos kapag lalapit ang tao sa Kanya at mananalangin, kahit ano pa yung Kanyang kahilingan, ang Diyos ay naluluwalhati, natataas, at siya po ay ginaganahan lalo, mga kapatid, lalo na kung samahan mo pa ng pagpupuri. Panginoon, salamat, ikaw ang Diyos na may likha ng langit at ng lupa, at ikaw ang makapangyarihan sa lahat, at kaya mong lahat, walang imposible sa iyo. Ikaw ang Diyos ng aming ama na si Abraham, at ako'y naniniwala sa iyo na iyong ipagkaloob sa akin, itong aking hilingin, madali lang to sa iyo, madaling-madali lang, Panginoon, magaang lang to sa iyo, sapagkat walang mahirap na bagay anuman sa iyo. God will be delighted and would be lifted up sa iyo pong pagpupuri sa Kanya. So, huwag kang magsawa, manalangin sa Panginoon. Ang sabi ng iba, ang kulit-kulit mo naman, sa Panginoon hindi. The more you pray, the better. The more you pray, the better that God would like you. But if you won't pray, God will miss you. Iba pa namang Diyos pagka ang tao ay nami-miss niya. Kapag nagsimula ng nalulungkot ang Diyos dahil hindi ka na dumadalaw sa Kanya sa prayer, remember, my brother and sister, it's a dangerous thing kapag ka ang Diyos ay nami-miss ka na dahil hindi ka na nagpipray. Delikado. Sapagkat sa likod mo, mayroong sumusunod sa iyo. Araw at gabi po na tinatarget ka ng kalaban ng Kanya pong pana, at pagtamaan ka kahit isang pana na pagsubok, delikado yan. So, in order for me, in order for you to be protected by the power of the Lord, let's get into the presence of God. Lahat po ng sandali. And we can do that only by prayer. Bakit ang tao ayaw manalangin sa Diyos samantalang libre naman? Di ba? You can ask what you want. Amen. Praise the Lord. Wala naman sigurong humingi sa atin ng ayaw natin, di ba? Praise the Lord. Hallelujah. Yan. May telephone na ngayon ang Panginoon. God is calling. Call upon God now. Amen? The telephone to glory, the telephone of God, mga kapatid ko, ay yung atin pong conscience. At ang atin pong load, mga kapatid, ay yaon pong atin pong faith. At yung atin po na pananampalataya, kapag nagpipray tayo, we call on God. So kung ikaw ay nagtitiwala at naniniwala sa Panginoon, may pananampalataya ka, do always pray to God. Kahit every moment, kahit ubusin mo yung buhay mo sa pagpipray sa Panginoon, hindi ka lugi. Hallelujah.
Praise the Lord. Kapag wala ka na may pagpipray, mag-speaking in tongues ka. Banggitin mo yung nasa isip mo, nasa puso mong naramdaman mo na hindi mo na kayang salitain. Tutulungan ka ng Holy Spirit para po may pagpipray mo yung dapat mo yung pagpipray. And then, ang Holy Spirit magsasalita ng mga wonders kasi hindi na yung salita mo at magtataka ka sapagkat mayroon pong mga himala na mangyari sa buhay mo. Malalaki pong mga bagay, mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Ayan po. Hallelujah. And ye shall seek me and find me when ye shall search for me with all your heart. Sabi ng Panginoon, kapag inyo akong hanapin, matatagpuan ninyo ako. Kapag inyo akong hanapin ng inyong buong puso. Amen. Ang Diyos kasi gusto niya ng pag-iibigan na talagang puso sa puso. Amen. Walang pakumbabaw, walang pagpapakunyari. Lalapit tayo sa Panginoon dahil mahal natin siya. Lalapit tayo sa Diyos dahil sadyang nararapat at lalapit tayo sa Diyos sapagkat ang Panginoon po ay talagang dapat lapitan. Amen? Praise the Lord. Sometimes, kapag tayo ay dumadalaw sa atin pong mahal sa buhay tulad ng tatay natin o nanay natin, di ba nagdadala tayo ng regalo? Pasalubong? Ang Diyos ganun din. Pag lumalapit na sa Panginoon at manalangin tayo, huwag agad yung hingi ka agad. Dapat mayroon kang regalo sa Panginoon. Ano ba yung mga regalo sa Panginoon? Purihin mo lang Diyos. Sambahin mo muna ang Panginoon. Pwede kang kumanta muna ng pag-ibig na awit sa Diyos, mga kapatid ko. Ipakita mong ikaw ay masaya. O kahit pastor malungkot ako, yes. Kasi utos ng Diyos yan, rejoice in the Lord always. Ibig mo sabihin, hindi nakikita ng Diyos na malungkot ka? Kita ng Diyos, alam ng Diyos yun, pero makikita ka na. Ito nga ako, sumusunod sa akin kahit ba malungkot siya, pero nagre-rejoice siya, nakangiti siya, nagagalak siyang lumalapit sa akin. You know why? Na dapat kang magalak pa rin kahit malungkot ka, kahit may problema ka. It's because you know that God has got all the answers that you need. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ngayon kapatid, sa Joshua chapter 4 verse 24 sinasabi doon, so that all the people of the earth might know the hand of the Lord, that it is mighty, that you might fear the Lord your God forever. Para daw mga kapatid, lahat ng mga tao sa buong daigdig ay makikita nila at malalaman nila na ang kamay ng Diyos po ay malakas at makapangyarihan. At tayo daw po mga kapatid ay dapat na magkaroon po ng takot sa Panginoon sa walang hanggan. Ibang klaseng takot, hindi yung natatakot ka sa aswang, hindi ganun. Yung bang takot mga kapatid na baka masaktan natin ng Panginoon, baka mabawasan yung ating pakikipagtinginan sa Panginoon, it is a love relationship. Normal yan mga kapatid, kung ikaw nakatuto ng umibig, nasubukan mo ng umibig, di ba ayaw mo na ma-offend sa iyo ang minamahal mo? Kung kaya lahat ay gagawin mo para masaya siya at siya ay matutuwa sa iyo. You try your best to be appreciative, you try your best to be humble, you try your best to be kind and good, and lahat na gagawin mo dahil mahal mo. Sa Diyos din mga kapatid, ganyan tayo dapat. So, ang tinitingin lang naman ng Diyos sa buhay natin mga kapatid, ay yung atin pong qualification as a servant and as a child of God. Paano? Kapag pinahalagahan mo ang Diyos, ang sabi po niya, because if you love me, keep my commandments. Ngayon, yung mga kasalanan, naintindihan na lang iisip yan eh. Hindi na nga dapat idediktit kung alin pa yung mga kasalanan sapagkat alam natin yung mali at tama. Lalo pa tayo ngayon, mga well-educated ng tao ngayon mga kapatid. Yung internet po is free for everybody. Nandiyan na si Google, nandiyan na si YouTube, di ba? Tapos yung mga dictionary at mga encyclopedia, libre na lamang yun. Ay, alam mo, yung in-spill out pa yung kasalanan nito, bawal to, bawal yan. That's no longer applicable because you are in your right mind. I am in my right mind. I know what is right and wrong. Pero kapag ikaw ay anak ng Diyos, you choose good. And you choose the best for God. Amen.
Yan po ang dapat doon. Hallelujah. Now, ayan, lahat ng mga tao, sa dami ng tao na yan, mga kapatid, sana sila ay mga nakakakilala sa Panginoon at sila ay mayroong takot sa Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Itong babae na itong mga kapatid na nagpipray, hallelujah, ang sabi po dyan sa John 14:14, if you shall ask anything in my name, I will do it. Kapag daw tayo ay hihingi sa Diyos ng anumang bagay sa kanyang pangalan, ay kanya pong gagawin. Naniniwala ka ba niyan, kapatid? Praise the Lord. Hindi kailangan ng espesyal ng pananampalataya. Ang sabi ng iba, kailangan malaki pananampalataya mo. No. Ang pananampalataya ang kailangan ng tao, mga kapatid ko, ay payak at talagang simple lang. You believe in God, believe it. You ask the Lord as you want it with your whole heart. Huwag kang magpakunyari. Kapag ikaw ba ay humingi ng tubig dahil nauhaw ka, ilalagay mo pa ba ng bulaklak? Hindi na. Sabihin mo, pwede bang pahingi ako ng tubig, nauhaw ako? Simple, di ba? Alam niyo mga kapatid, mayroon kaming kabayo sa probinsya. Nakatali. Yung kabayo ay humaling, bigyan namin mga kapatid ng pagkain, ayaw. Humalingin pa rin siya. Dinala namin ngayon doon sa tubigan. Uminom po yung kabayo. Yung kabayo, marunong humingi. Yung kabayo, hindi makapagsasalita. Naintindihan po ng amo, how much more ako at ikaw, mga anak tayo ng Diyos. Kapag hihingi tayo sa Panginoon, mga kapatid, hindi tayo mapaghihindihan ng Panginoon. Basta ang hinihingi natin ay ayon sa kanyang kalooban. Amen. Now, ask, seek, tapos knock. Yung ESK na yan, ESK, ask, seek, knock. Maganda po nating isipin lagi na dala-dala po natin yung ASK or ask, seek, and then knock. Kasi word of God po yan. Sabi po dito, Matthew 7:7, ask and it shall be given you, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Ikaw daw ay humingi at ikaw ay pagbibigyan. Maghanap ka at iyong masusumpungan, kumatuka at ikaw ay pagbubuksan ng ating Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. For everyone that asks, receives. And he that seeks, finds. And to him that knocks, it shall be opened. Sapagkat siya daw na humihingi ay makakatanggap. At siya daw na naghahanap ay makasumpong. At siyang kumakatok ay pagbubuksan. Amen. So ngayong gabi, gusto kong i-challenge ka na iyong pananampalataya ay gamitin mo tulad ng ako'y ginagamit ko ng aking pananampalataya. Mayroon akong sariling mga pangailangan. Ikaw rin ay mayroong sariling mga pangailangan. Hindi kita makukopya. Hindi mo rin ako makukopya. Mayroon tayong kanya-kanyang kailangan, kapatid. Praise the Lord. Maring kailangan mo ng dagdag na karunungan sa Panginoon. Maring nangailangan ka ng mas dagdag na kwarta, tayong lahat naman. Di ba? O maaaring ikaw ay nangailangan ng kagalingan sa iyo pong physical na pangangatawan. O maaaring gusto mong masolve yung problema mo. Anything that you would want tonight, kapatid ko, ay nasa Panginoon. At alam nyo, kapag ikaw ay lumapit sa Panginoon na mayroong pakumbaba at gamitin mo yung pananampalataya mo, ang Diyos po ay matutuwa at magagalak. At sa iyong paghingi na yan, maluwalhating ang Diyos at ipagkakaloob ng Panginoon sa iyo anumang hinihingi mo kung yan ay kalooban ng Panginoon. There are only three ways na sasagot ang Diyos. Number one is yes. Swerte ka, yes. And then ang pangalawa, wait. Medyo mahirap paghintay. At ang pinakamahirap sabihin ng Panginoon, no, it is not good for you. Teka, bakit mayroong no answer ang Panginoon? Ako mayroong apo. Yung aking apo ay gusto niyang paglaruan yung nail cutter. Nail cutter, kanina. Sabi ko, Mami, kunin mo yung nail cutter, baka magupit, masugat yung bata.
And then nung kinuha ko mga kapatid, umiyak po yung apo ko. Naawa ko, pero in my mind, kapag siya nasugat, lalo siyang iiyak. So, that's also with God. Ayaw ng Diyos ibigay yung minsan hinihingi natin kasi nakikita ng Diyos na it's not good for you. No? Pero mahirap yun sa atin. Pero sige lang, because God knows best and He has a better way for you than the one that you have asked for kung yan naman hindi para sa'yo. So, praise God. Bigyan ko kayo mga kapatid ng halimbawa. Isa pong bata ay gusto niya pong manirador ng ibon. And so, kumuha siya ng bato, gawin ng bala po sa kanyang tirador. Pero nung kanyang kunin yung bato, may sumipa po nung bato, at alam mo na, mahirap man humanap ng bato na para bala sa tirador. And so kapatid, hinabol lang bata yung bato, nadapa siya ngayon. At nung siya nadapa, mga kapatid, hindi siya makatayo dahil tumama sa tuhod niya, mga kapatid, ang isang bato na singlaki nito. Kung kaya itong bata iiyak ng iyak, sabi niya, lumipad na tuloy yung ibon. Hindi ko na matitirador. Kasi galit na galit siya doon sa sumipa, mga kapatid, noong batong maliit na nagtatawa doon sa ibabaw. Ngayon, ah, kasi. Pero huwag ka, mga kapatid, yung bata, nung tumayo, dumating yung tatay niya at kinuha yung bato. Alam niyo ba, mga kapatid, na yung bata ay nagmamay-ari tuloy ng tindahan ng mga ibon? Bakit? Kasi po yung bato na tumama sa tuhod niya, mga kapatid, sulid pala na oro. Yung or ba or? O-R-E. Na noong kanila pong inasay, mga kapatid ko, nakakuha po doon ng 1 kilo at mahigit kalahating kilo na ginto. And so, nung napagbili yun doon sa Farinias Jewelry, sa amin kasi Farinias, mga kapatid eh, I am talking to you with sense kasi totoo po ito, mga kapatid. Doon sa amin, marami pong nagiginto doon. Kung gusto nyo pumunta roon, nung ako ngayon umuwi doon, mga kapatid, nung namatay po yung aking mother in 2004, nagkaroon po ng alipo nga yung mga daliri ko. Kasi nakakatuwa man na sumali doon sa mga natives doon, mga kapatid, na nagkakalkal ng lupa pagkatapos binibiling nakakakuha ng ginto. Nakakuha po ako ng ginto, mga kapatid. Sa isang araw, naka 17,000 pesos ako. Pero isang linggo po yung aking alipunga, mga kapatid, hanggang sa umuwi ako sa Manila. Ang kati pa rin, pati yung mga pako. Pati singit, merong... Kasi sa tubig yan eh. Yung buhangin sa tubig, yung putik sa tubig, ay aming kinukuha yun, mga kapatid, pinapala. Tapos nilalagay po sa container. Pagkatapos doon sa tabi, aming binibiling yun. Tinatanggal po yung mga putik at saka matitira doon, kaunting ginto lang. Tapos ipunin yun, mga kapatid ko, hanggang makaipon ka ng isang garapa siguro, pagbibili mo doon sa siyudad. Maraming ginto po doon sa amin. Ah, kung gusto niyong pumunta, invited ko kayo. Pero sa ngayon, wala pong travel kasi quarantine eh. Praise the Lord! Hallelujah! And so, praise God, tayong lahat ay tumayo. At tayo'y mananalangin para po sa kanila na sumasama sa atin ngayon, higit lalong may pangailangan. And then humanda kayo mamaya sa inyong pong mga prayer request. Ay pagpipray po natin itong ating mga kapatid na may pangailangan ngayon. Nakikita ko sa aking mga mata ng Espiritu, mga kapatid, na marami po ang nangailangan po ng hipo at tunay po na kasagutan ng Diyos sa kanila pong mga kailangan. Taas ang kamay sa Panginoon. Kung ikaw ay mayroong karamdaman, ano man yung sakit mo, ubo, o ano pang mga sakit na mayroon ka, ipatong mo ang iyong kamay sa banda na mayroon kang sakit. Kung mayroon kang sakit sa puso, ilagay mo ang iyong kanang kamay sa iyong pong dibdib. Masakit ang ulo mo, ilagay mo ang iyong kamay sa iyong ulo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord Jesus, by the power and authority of your word, and by the authority of the name of the Lord Jesus Christ, and by the power of His stripes, we are healed. Kung kaya kami ngayon, Panginoong Jesus, ay lumalapit sa iyo, para po sa kanila na mayroon pong mga karamdaman, sila na mayroong high blood pressure,
sila na mayroong diabetes, sila na mayroong cancer, maging sila na na-affected, Panginoon, ng virus ng COVID-19. Anumang karamdaman na nasa katawan ng tao ngayon na nakikinig nitong ating gawain, Lord Jesus, in your name, hallelujah, kami po ay nagsasalita ng tunay po na kagalingan sa pangalan ni Hesus Kristo, sapagkat tapos nang binayaran ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo, hallelujah, at sa pamagitan ng mga latay ng aming Panginoon Hesus Kristo, kami po ay nagsisigaling. At amin po, Panginoong, binibigkas ang kapangyarihan ng Diyos na sa pangalan ng Panginoon Hesus Kristo, ikaw, kalaban, demonyo ng karamdaman, sawayin ka ng Panginoong Hesus at ikaw ay umalis, buhat yan sa katawan, ngayon din, sapagkat ang pagpapala at ang tunay na pagpapagaling ng Diyos, kapangyarihan ng Panginoon, ay dadaloy na dyan, buhat ngayon, in the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Maraming dinadalangin, Panginoon, ang mayroong mga problema na malutas, o Diyos, yung may mga utang. Lord God, ibigay sa kanila ang paraan upang mababayaran po ang kanilang mga utang. Lord God, tulungan sila na makatagpo ng mga streams of income, Lord, higit sa dati, dagdagan ang kanila pong mga kinikita, Panginoon, palaguin ang kanilang negosyo at ang kanilang mga paghanap buhay. Lord God, yun pong mayroon mga problema sa relationship, problema ng mag-asawa, problema ng magtatay at ng magnanay, o problema ng magkapatid, problema ng magpipinsan. Ngayon din, Panginoon, we pronounce a healing of the relationship. At Lord God, aking dinadalangin na magkabalikan ng kalooban, Lord Jesus, at magkaroon po sila, Panginoon, ng tunay na pagmamahalan muli, o Diyos, hallelujah, higit pa kaysa dati. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord God, maaring anuman ang suliranin ng aking kapatid na kasama ngayon sa prayer na ito, at nababatid mo, Panginoon, ang kanyang kailangan. So in the name of the Lord Jesus Christ, hallelujah, ipaabot sa kanya, Panginoon, hallelujah, ang kanya pong pangangailangan na kanya pong hinihiling ngayon. In the name of Jesus Christ, ang katugunan po ay amin pong kiniklaim. Hallelujah. Maraming salamat po, Panginoon. In Jesus' mighty name. Amen. Praise God. Hallelujah. The Son. I know Jesus is the Holy Ghost, and all these three are one. Let me tell you who Jesus is. He's the rock of all ages. He's the Alpha and the Omega. He's the Heavenly Father, the beginning and the end. Much more than this, my friend. Son of Man.